Hala manong, madi kayo apa, baka dati madi mangyari kanyayo. Lalo na ikaw, Baak. Hindi pa tayo nakakagawa ng kapalit mo. Tumigil ka nga, kami ang gagawa ng kapalit niya. Sumera. Lagi na kiting ubingay. Nagadupaglahian nyo, dito pay. Kini ka bayo kailangan na, nasyasaat pay. Mukha ba magsikitul-tul ko? Kaya di cameraman na talay paparamid na. Sigang tuming amin, tarain niya pagpalpalingam. Supay ah. Tabyugan kan lay. Ala ba tarap? Okay si sound data ka man ay. Kanda ka ti violation ng gawit ah, may katkan. Halata ba? Yung pa'y maramid Andres. Malitamit nga makapag napag kalsada. Makita dati black eye ta, katawan ta. Supay ah. Hindi ka lakit kastuin na ya. Tapos dito pa yung nakasulit. Nang tanong tala di balayan, tala ginumay. Inong malay. Makauma ti arak. Namdama, bartag ta. Makaapat naman ti tao di tan. Madi ka nga may nagbarbartik ah. Iti arak, iti boksit nga kabkabail, madi nga di bulo. Bayan mo. Ibak sa kulay mo. Abuay! Lucado! Ayos ah. Umagang-umaga, naka-shades kayo. Emma, siguro may sore eyes yung mga yan. Sur ice nga bagbagam, madi kami tabtablan ni kasday. Apay nga ito kayo manan. Pag na kayo nga pag na. Bata yung manang yung jaya. Namdama, gungok manan. Kinalapas may matay o bramin manong, so nga mabalin kami agrampan. Kapag kastata boses mo mitreng, siguro dati natil mo mga madumumnaw. Nasobra niya siguro sa tubig na malamig, kaya ganyan yung boses niyan. Hindi naman ikaw yung kinakausap ko ah, si mitreng. Ba't ikaw yung sumasagot? Tsaka apay kastata kayo text mo, nagranyag, kulay blue. Ikaw naman, ang dami mong mapapansin, yung kyotex ko pa. Tanggalin mo nga yung shades mo, hindi mo bagay. Oh, katunggal na shades mo. Loko kan, katimita shades mo ah. Ano mga katawa? Pisangag tao pa ang iwa yun eh. Papinan ano kayo manong, apay damat black ayo. Napalaban kami ng ni Baak. 38 agad kinalaban ba eh. Nakaduta. Walo tilati napapagsak may. Hala manong, madi kayo apa, baka dati madi mangyari kanyayo. Lalo na ikaw, Baak. Hindi pa tayo nakakagawa ng kapalit mo. Tumigil ka nga, kami ang gagawa ng kapalit niya. Sumera. Lagi na kiting ubingay. Nagadupaglahian nyo, dito pay. Kini ka bayo kailangan na, nasyasaat pay. Nato yawan, madi na kitiwaras tilahin nato eh. Gusti sa ba, magtal na ka man ta. Wala bagbagam man. Pipay sumay. Baak, kahit maaga sa kata-black eye mo, Hoy, tumigil ka dyan. Ako yung gagamot sa kanya, hindi ikaw. tal na ka man ta, baka si kati-black ayak ta. Manahimik ka din dyan, baka paliitin ko lalo yan. Wag ah. Kita takot kamot lang. Sakton! Ako na, Ako na nga! ako na nga. Ako na! Ano naman alam mo sa panggagamot? Sige nga. E di si Kalatan. O, kitam. Hindi ko kailangan ng tulong nyo, gagaling din to. Tsaka ang kayo agre-reditan. Ako na lang kasi. Ito, dalawang mata, tag-isa kayo. Huwag niyong pansinin yan, gagaling din yan. Alak lang katapat niyan. Damat ni manong nagagas kanya manong api si Kamipay. Oo nga, nandun naman si ate. Bakit hindi ka magpagamot sa kanya para gumaling na yan? Baka mas lalo pang lumalato pag siyang naggamot dito. Alam niyo naman yung ate niyo, mabunga nga. Tara na Emma, may gagawin pa pala tayo sa bahay. Hoy, di ba tapos na natin yung ginagawa natin? Tara na, sumama ka na lang sa akin. Kung ayaw mo, maiwan ka dyan. Sige na, tara na. Ito naman, hindi pa magpagets. Malay ko ba, may black eye lang si Kuya Andres. Ayaw mo na siyang gamutin. E di ikaw na gumamot. Kuya mo pa man din. Pipikso talaga tama da kanyamong bak. Lalo'y kabsat ka oh. Kanya makikita da kanyam. Pinagalas ka mga padak. Ano tayo katong tabarbas mau? Tamakita tano dapat kumamat kanyam. Kahit ang araw na bigat, yung bayadan na ka.
Oh, kisti sabam, tapyasak to tagong mau. Hindi ah. Awan talaga maramid ba? Ano tanong, birok talaga ti kapatan. Win, nagboring pinagbiagtan ti. Supay bibirok tayo, darakal bagbagida. Madi ah, aji lang kayang-kaya ta ah. Ano kaya mo, Ubeng? Basta kaya ta ah. Maburburingan ka tabiyag mo nga talaga. Mga sawa ka pa yung may sasigurado. Guluhan. Pagkawan, disikan. Pinalala natin mapatala di balay da. Pasamantalang kasi nganyam ka, wanti magbatpatalo ka nyam ka, tagsulsulo ka. Adi nga rin may atawan tirire. Kasawa ka kit din. Sag. Pang 2 kilo lang may tid mo, anay. Tara jigin mo ba? Ata ka barbaro nga lukat dyan ako, beer house. Beer house, big-bigat. Awan na, napuyat pa yung lagi dyan ikon jay. Adi ko tinamay may tinapuyat da. Kakapsod lagi dyan ah. Kaadi ka raw na kapsok da. Makamay sa ata ka dito maraitan, madi na makakamat. Iturog talata ato yung Andres. Tayo supay nga na yun natin dakil ta. Kasi sa mga pa ubeng, madi ito makulan. Tapos tamnatan. Kasi ka raw, tumaturo ka lang rin. Ito nga mo. Saan? Parang kang katikulok nga mo. Tal na talakot ka.